So yan mga master, isang madali ang testing sa ating nabiling inverter welding machine, Predator Alien Tech. So ayan, so nakabit na natin yung ground. So ginamitan natin ng 6011 na rod. So ayan, nasaksak na natin mga master. So i-on muna natin. Power on. So yun, good, manda rin fan. Tara, set natin sa 150. So yan, 158. So kalahati. So yan mga master. So yan, test na natin. Huwag kayong kukurap.